What's up, Goodizens? Gusto mo ba maging virtual assistant pero zero knowledge ka? Parang nakakatakot ano? Pero chill ka lang. Dahil lahat tayo nagsisimula sa pagiging clueless. In this video, sasamahan kita sa journey mo kung paano magsimula. Ano ba dapat unahin? Ano ba dapat pag-aralan? At ano ba ang swak na niche para sa mga beginners? Tara, simulan na natin. Siyempre, hindi ka pwedeng sumabak sa laban na walang plano. First, kailangan mo muna mag-research. Ano bang virtual assistant? Para saan ba to? Simple lang. A VA is someone who provides support services remotely to businesses or entrepreneurs. It could be anything from managing emails, scheduling appointments, to more complex tasks like social media management or bookkeeping. Kapag alam mo na yan, mag-set ka na ng clear goals mo. Gusto mo ba ng part-time or full-time job? Gusto mo ba ng flexible schedule o specific hours? Ang goals na mga ito ang maging gabay mo sa mga susunod na steps. Next, kailangan mong i-equip ang sarili mo with the basic skills. Kahit zero knowledge ka, madali lang ito matutunan. Start with communication skills. Ito ang bread and butter ng isang VA. Kailangan mo maging confident sa email writing, chat support at kahit sa video calls. Then, work on your time management skills. Maraming task ang VA, kaya dapat marunong ka mag-prioritize. Huwag kalimutan ang basic tech skills as well. How to use tools like Google Workspace, Microsoft Office, at iba pang productivity tools. Practice makes perfect, kaya huwag kang matakot magkamali. Alam mo, Goodness, ang pagiging VA ay hindi one size fits all. Iba-iba ang niches na pwedeng pasukan. Kaya naman, mag-explore ka muna ng mga niches. For beginners, data entry ang pinakasimpleng pasukin. Basta marunong ka mag-type at may basic knowledge ka sa spreadsheets, pwede ka na kaagad magsimula. Pero kung people person ka naman, customer service or email management ang bagay sa'yo. Pero kung may pagka-creative ka, why not try social media management? Mahilig ka ba mag-post and interact online? Then you can help businesses manage their social media accounts. Sobrang laki ng market niyan. Kaya maraming opportunities din dyan. Dahil zero knowledge ka, kailangan mong maging resourceful. Ang good news lang dito, marami kang makikitang free resources online. Maraming YouTube channels ang nag-o-offer ng free tutorials. Kaya huwag nang magdalawang isip. Ang dami ring free courses sa platforms like Coursera, Udemy, or Skillshare. Minsan may mga Facebook groups din na nagbibigay ng free webinars. Basta be proactive. Aral dito, aral doon, hanggang sa maging confident ka na to offer your services. Since you are confident na to offer your services, it's time to create your online presence. Start by building a strong LinkedIn profile. Dapat professional ang profile picture mo dito at concise pero impactful ang iyong headline at summary. Ilagay mo na rin ang mga skills na natutunan mo, pati ang mga certifications kung meron ka. Kung kaya mo pang gumawa ng simple portfolio, showcasing your work, much better. Kasi kahit basic pa lang, it's important to have something to show your potential clients. And syempre, join VA communities online. Networking is key. Now, ito ang exciting part, ang pag-apply. Huwag kang matakot magsimula sa maliit. Apply ka lang ng apply, kahit sa mga part-time or freelance gigs. Maraming websites like Upwork, Online Jobs PH, or even Facebook groups ang naghahanap ng mga beginner VAs. Habang nag-apply ka, tandaan mo lagi, bawat rejection ay isang step closer to your success. At kapag nakakuha ka na ng unang gig mo, give it your best. Remember, every small wins counts. So good sense, ready ka na bang simulan ng VA journey mo kahit zero knowledge ka pa? Remember, research, learn the basics, choose the right niche, and don't be afraid to start small. It's step-by-step process, and bawat takbang ay patungo sa success mo as a VA. If you found this video helpful, don't forget to react and comment your thoughts or questions below. Gusto ko ring marinig ang kwento ng inyong VA journey. And syempre, don't forget to follow and subscribe para updated ka sa mga susunod nating videos. Excited ka na ba sa next topic? Abangan ang ating susunod na V8 tips and tricks. Salamat sa panonood, Goodizens, at kita-kits sa susunod. Remember, kaya mo yan.